iPhone na Android. Yan ang unang dating sa akin nitong Nothing Phone 1 simula nang gamitin ko siya last week. So yes, isang linggo ko na pong ginagamit itong Nothing Phone 1 and ito po ay pinadala sa akin ng Digital Walker pero lahat po na sasabihin ko dito ay pawang katotohanan lamang. So meron tayo isang layunin dito sa video na to at yan ay alamin natin kung sulit nga ba sa halagang 28,000 pesos itong Nothing Phone 1 or purong hype lang talaga. Yan po at marami pa ang tutuklasin natin sa video na to pero simulan muna natin sa quick unboxing. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason, but it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to, honestly I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we... Okay, so nakita nyo yung quick unboxing natin. Literal na quick unboxing dahil one-time unboxing experience lang po. Pag natanggal nyo na yung top part dito, wala na. And napakanipis ng box niya na ang laman lang ay yung phone and yung charging cable plus yung SIM ejector tool. So maaaring dun pa lang sa part na yon napataas na yung kilay nyo. Hindi na to bago pagdating sa mga phones galing sa western countries. Tulad na lang ng Pixel 6 na nakuha ko and wala rin pong charger yung phone na yon. Napaka-slim din ang box niya but not as slim as this one. So hindi ako nagulat doon kasi yun yung direction na tinatahak ng mga western phones. Pero yun nga, payong kaibigan lang, kung bibili ka ng Nothing Phone 1, dapat may nakahanda kang charger na at least power delivery 3 or 4 para gumana na maayos yung charging dito sa Nothing Phone 1. Pero pag-usapan na muna natin yung hardware. So overall, gawa ito sa aluminum, recycled aluminum. So very eco-friendly itong device ng Nothing Phone 1 dahil yun nga talaga yung advocacy nila na made out of mostly recycled materials itong phone na to. So kung totoo yung claim na yun, well hopefully mas marami pang kumpanya ang sumunod sa yapak ng Nothing Phone 1 dahil mas kailangan natin yun. Marami tayong mga phones na natatapon lang sa mga dump sites na mas maiging ma-recycle. So approve na approve ako sa approach ng Nothing sa aspect na yon. Pero pag-usapan naman natin next yung mga ports. So sa baba meron tayong dual SIM card slot, meron din tayong microphone, USB-C charging port, as well as a down-firing speaker. So dual speakers po ito pero yung isa niyang speaker is integrated with the earpiece. On the right side naman, nandyan yung power button natin as well as yung fingerprint scanner. On top naman, merong noise cancelling microphone. And then on the left side, nandyan yung mga volume buttons. Yung front and back panel niya are made out of glass and this is protected by Corning Gorilla Glass 5. So it doesn't come with a case pero magiging available yung mga case nito sa Digital Walker. So far, wala pa naman scratches yung back panel nitong Nothing Phone 1 as well as yung front panel kasi yung front panel meron namang screen protector na pre-installed. So kahit na nilagay ko ito sa bulsa na merong susi as well as coins, wala namang scratches na nangyari dito sa phone. Ito naman sa back panel, makikita nyo na meron tayong transparent design. It looks really nice. It makes way para sa mga LED lights na nakikita nyo sa mga popular videos, lalo na sa mga reels ngayon na naging uso. Pinapakita nila yung lighting method nitong glyph system. Now, marami ako nakitang comments na sinasabing useless naman siya and gimmick lang siya kasi nasa likod yung lighting niya. So para sa akin, yes, I agree na medyo gimmicky siya, but it actually works. Meron talaga siyang purpose and also, pwede mo pa siyang gamitin as fill light. So kung nagbe-video ka and nakukulangan ka sa flash niya, pwede mong gamitin ito as fill light para mas maganda yung kuha mo ng video during nighttime. I really appreciate na a phone brand is trying to be unique. Dahil sa market ngayon, yung mga phone brands, yung mga bagong phone models na lumalabas, it's just more of a specs war. So pataasan na lang ng specs talaga. Wala na gaanong uniqueness and creativity. And this one is a breath of fresh air kasi very unique and very creative yung naisip nila. And very excited pa ako makakita kung anumang innovation ang magawa nitong brand ng Nothing. But let's move on muna and pag-usapan yung software nito.
So, nothing OS yung ginagamit nila on top of Android 12. Stock Android experience talaga siya. Actually, wala akong napansin na very specific to the Nothing Phone feature aside from the glyphs. Isa to sa pinaka-smooth na experience ko na UI on an Android system na mid-range. So, syempre, number 1, yung Pixel 6 and then malapit-lapit yung Oxygen OS and nandito rin yung Nothing Phone 1, Nothing OS. So, kung gusto mo ma-experience yung smoothness ng stock Android, ito na, Nothing Phone 1, yung pinaka-official talaga na may Philippine support na matatry mo na may stock Android na experience. Panigurado, mayroong magtatanong sa inyo, bagong brand yung Nothing Phone, paano naman yung software support? Well, they promised 3 years of Android updates and 4 years of security patches every 2 months. So that's pretty good para sa isang brand that's just starting. Susunod, pag-usapan naman natin yung heart and soul nitong Nothing Phone 1. Yung chipset niya, meron itong Snapdragon 778G Plus. Na baka sakali lang na isipin nyo na sobrang mas malakas to compared sa mga phones na regular 778G lang. Well, hindi naman po. Meron lang konting bump sa gigahertz ng CPU niya, but it's nothing to really concern yourself about. Konting-konti lang po, makikita niyo naman sa Antutu benchmark, halos ganun pa rin yung Antutu benchmark points na nakuha natin sa 778G Plus. So in terms of gaming, yung overall performance, power use, talagang kung ano makukuha mo from the 778G, it's almost identical sa makukuha mo with the Nothing Phone 1 na may 778G Plus. Now, speaking of gaming guys, wala pa po tayong gaanong oras para mag-gaming test, full-on gaming test. So kung gusto nyo makita ang full gaming test or gusto nyo gawan natin ang full gaming test, itong Nothing Phone 1, let me know in the comment section. But I'm telling you guys, this is not really a gaming-centric phone, but this is more of a camera-centric phone. So, hindi po siya focused on gaming lang. So, I'm not really too confident sa gaming performance ito when it comes to the thermals. Kasi sa charging pa lang, medyo nararamdaman ko na umiinit siya. So, how much more pagdating sa extreme na gaming. Now, casual gaming, I don't have any issues with that kasi alam ko naman yung kakayahan ng Snapdragon 778G Plus. Kung gusto nyo makita yung phone review na kasama na yung gaming, gagawan po natin yan sa Top Down Tech. So, just a quick plug, mag-subscribe kayo sa Top Down Tech na YouTube channel. Now, yaman lang din naman na nabanggit natin yung camera. Well, pag-usapan na rin natin yung camera nito. So, overall, very happy ako kahit na dual camera lang yun nandito sa phone natin. Medyo dismayado lang sa ultra-wide, hindi ganun kaganda yung mga shots with the ultra-wide. But yung main sensor niya and yung selfie camera niya, happy ako sa results. And makikita nyo naman na very good yung contrast, very sharp yung images na nakuha ko, and bright enough. Dahil nga meron tong bigger sensor na Sony IMX766 na sobrang sikat sa mga mid-range devices. Kahit na sa flagship devices, may mga gumagamit nito dahil nga napakaganda ng sensor nito. So by default, naka 12 megapixels yung main shooter mo, pero meron siyang 50 megapixel mode kung saan mas pwede mong i-zoom in yung image once na picture mo na. And natuwa din ako sa HDR performance nito dahil nag-a-adjust talaga siya accordingly. Lalo na kung against the light yung kinukunan mo na picture dahil meron siyang live HDR na feature na pwede mong i-turn on or i-turn off kung hindi mo naman trip. Na pagdating naman sa night mode, medyo irritating lang na it takes about 2 seconds bago ka makakuha ng picture. So you really have to hold steady for 2 seconds. Pero yung kalalabasan ng image is really bright. However, dahil nga 2 seconds na kailangan naka-steady yung kamay mo, nakadepende doon kung gaano ka sharp or gaano ka blurry yung picture mo. So kung gumagalaw yung subject or kung medyo shaky yung kamay mo, magiging blurry yung kalalabasan na picture. Pagdating naman sa video, very happy din ako sa output. Meron tayong 4K 30 frames per second. Of course, I would have loved na meron sanang 4K 60, but it is what it is. Happy pa rin naman ako sa quality. And yung microphone niya, malinis na malinis yung audio. So para sa akin, panalo yung video capability ng Nothing Phone 1. Susunod naman na pag-uusapan natin is yung display niya. Meron itong 120Hz na 6.55 inches na OLED display. Meron tayong punch hole camera sa upper left corner. Full HD, napaka-clear. Pero ang pinaka nakakaagaw pansin para sa akin
is how equal the bezels are. Pantay na pantay lahat ng bezels niya sa top, sa bottom, sa left and right. And isa ba guys, sobrang flat ng display niya. So para sa mga sanay sa curved edge display, baka manibago kayo saglit dito. Pero para sa akin, okay na okay yung display niya. Napakaganda ng kulay. Siguro kung may isa kong reklamo sa display, it's that sana binigyan pa nila tayo ng more options pagdating sa changing the colors or the color profile. Kasi as it is right now, meron lang tayong dalawa. Isa is yung alive and yung pangalawa is yung standard. And syempre sa usapang display, hindi mawawala yung mga magtatanong for sure, meron bang green tint issue yung sa akin? Or meron bang green tint issue in general? And yes, I'm sure nakita nyo naman na meron mga Nothing Phone 1 affected by the green tint issue. Pero yung sa akin, wala pong ganon. Tinanong ko mismo sa Digital Walker and sa Nothing kung paano nga ba pag merong green tint yung mabili mo na phone. So babasahin ko na lang yung reply nila para mas maging official yung sasabihin ko sa inyo. So sabi nila dito, all OLED screens are susceptible to green tinting when the brightness level is set too low. This is not exclusive to Phone 1. We are aware that some customers are impacted, the scale of which is very low. Our standards are very high and this is not the experience we want any user to have. We are working hard to improve this issue and recalibrate the display effect in an upcoming software update. So merong software update na paparating to address the issue para sa mga affected ng green tinting. Just in case hindi maayos with the software update, eto guys, in the meantime, we suggest a factory reset and if no change, we encourage affected users to contact our customer support team and request a replacement. So there you have it guys, pwede nyong ipa-replace yung phone nyo kung sakaling meron kayong green tint issue. But anyway, balik tayo sa gaano kaganda yung display nito. So kung mahilig kang manood ng mga movies sa phone mo, mapa-Netflix man yan, Amazon Prime, or Disney Plus kung may access ka, I'm pretty sure may enjoy mo talaga, lalo na at meron tong HDR10 Plus capabilities. So kung ang mga papanoorin mo content is HDR10 Plus ready, masusulit mo talaga dito sa Nothing Phone 1. Now, pagdating naman sa usapang battery, meron tayong 4,500 mAh na battery capacity and 33 watts of fast charging. And tinest ko talaga siya for one full day outdoors para lang malaman ko kung ano yung kakayahan niya, kung naka 5G and 4G tayo the whole day, as well as nagtitake ng pictures and videos, and ginamit ko rin siya as my Google Maps para sa directions. So, nakakuha tayo ng 8 hours na screen on time dito. Sobrang goods na goods yon. And then, nagsimula tayo na meron tayong 86% na battery at 10 a.m. And then, nakauwi tayo ng bahay na meron pa rin 23% na battery at 6 p.m. Heavy usage ito dahil nagme-message ako sa Facebook, nagpe-picture ako, nagve-video ako the whole time. Almost hindi ko na pinatay yung screen nito. So para sa akin, okay na okay yung battery niya. Hindi ako kinulang kahit na naka one whole day ako outside na naka mobile data lang and walang wifi. Solid. By the way guys, bago ko ibigay sa inyo yung final thoughts ko, ito muna yung ibang mga bagay na napansin ko dito sa Nothing Phone 1. So una, tulad nga ng Android 12 experience sa Pixel 6, yung Wi-Fi and mobile data niya is under one menu. So ibig sabihin yan, pag pinindot mo yung mobile data, hindi siya ma-off agad. Mag-o-open pa siya ng second menu and dun mo lang siya mapapatay. And nandun rin sa second menu yung pag-turn on or off ng Wi-Fi. Medyo hassle lang siya kasi extra steps as compared sa previous na Android devices na na-try ko. And then pangalawa, meron tong wireless charging. So I think this is the first time na nakakita ko ng wireless charging sa isang device na considered as a mid-range device. Kaya rin ito ng reverse wireless charging. So kung sakaling meron ka ring Nothing Ear 1, pwede mong i-charge yan gamit ang phone mo. And then panghuli, meron rin itong Wi-Fi calling. So ang Wi-Fi calling in general, nagbibigay ng better phone signal just in case na mahina yung phone signal mo or wala ka talagang phone signal at all. Pwede ka pa rin tumawag sa mga friends mo or family mo just in case na na-down yung signal sa area mo. And kung gusto mo pa ng karagdagang impormasyon tungkol sa Wi-Fi calling, meron po tayong ginawang video dyan. Mapapanood nyo dito sa channel ko. So yun po yung mga karagdagang impormasyon na gusto ko isali dito sa video. So sulit nga ba yung Nothing Phone 1 at 28,000 pesos? 8 GB of RAM,
128GB of storage, Snapdragon 778G Plus. And yung camera niya, Sony IMX766, 15 megapixels. Yung design niya, napakaganda. Mukha talaga siyang iPhone. Hindi natin mapagkakailayan. Now, I'm not sure kung matutuwa kayo sa sagot ko, pero ang sagot ko talaga is it really depends kung ano yung priority mo. Now, let's be honest here. Karamihan sa atin, mga Filipinos, priority natin yung pinakamagandang specs sa pinakamurang presyo na pwede natin makuha. Diba? Totoo yan. Yung Poco F3, sobrang bumenta sa atin dito sa Pilipinas dahil tayo ngang mga Pinoy, mas binavalue natin yung overall specs and yung presyo na makukuha natin yung specs na yon. Aminin mo, di ba? Yan nga yung dahilan kung bakit ka nag-Poco F3. Pero, meron din naman iba sa atin na ang priority is yung overall experience. Gaano nga ba ka-seamless, gaano ka-smooth, and gaano kaganda yung overall experience dito sa Nothing Phone 1. And I would say, out of 10, nasa 9. So 9 out of 10 yung user experience ko with the Nothing Phone 1. Very smooth. And kung naghahanap ka ng one of the best user experiences sa phone, software-wise, andito yon sa Nothing Phone 1. And kahit pa sa hardware, guys, actually, maganda yung hardware nito. Every time hinahawakan ko siya, I know I have a premium phone. And it's the same thing pag hawak ko yung Google Pixel 6 ko. And maybe that's because of the glass effect. Pero that is something that's really tangible. And add to that the uniqueness of the glyph system that they have here. I'm sure marami pa rin ang magugustuhan itong Nothing Phone 1 even though it cost 28,000 pesos. So para sa akin, whether sulit or not, really depends on what you need sa phone mo. Now, kung gusto nyo nang bumili ng Nothing Phone 1, ilalagay ko po sa link sa description box kung saan nyo pwedeng mabili to. And kung meron kayong mga request na phones na ikukumpara natin sa Nothing Phone 1, let me know in the comment section. Check natin kung meron ako ng phone na yan and gawan natin ng video. Pero kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong mga ililink dyan. Panoorin nyo po. And hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. Never wanted to end things like we did.